Magandang araw sa inyo! Sa section na ito, pag-uusapan natin ang driver's licensing system ng Land Transportation Office kasama si Juan. Hi! Hello sa inyo! Okay, tayo na't magsimula. Una, anong pagkakaiba ng permit at license? Ang permit o tinatawag na student permit ay binibigay sa mga student driver para matuto at mag-practice ng pagmamaneho. Habang nagmamaneho, kailangan dala ng student driver ang permit at may kasama itong driver na may valid license. Ang lisensya naman o driver's license ay nagbibigay ng authorization sa isang driver para magdala ng sasakyan. Para makakuha ka ng student permit 1, kailangan ay 16 years old ka na o pataas. 16 years old ka na ba o pataas? Opo. Good. Dapat marunong ka ring magbasa at magsulat, physically at mentally fit, at sumailalim sa 15-hour driving education program mula sa Land Transportation Office o sa accredited driving school. Kung online naman, pwedeng ganito. Ang lisensya ay kailangan laging dala ng driver habang siya ay nagmamaneho. Ayon sa LTO, the license shall be carried at all times when operating a motor vehicle and shall be shown and or surrendered for cause upon demand to any person with authority under this act to confiscate the same. May dalawang uri ng license, ang conductor's license at driver's license. Para naman makakuha ng conductor's license, kailangan 18 years old at pataas ka na o ang aplikante. Physically and mentally fit, walang nakakahawang sakit, marunong magbasa at magsulat, kailangan pumasa sa LTO exam. Walang unsettled traffic violation, nakapag-attend at nakapasa sa LTO Road Safety Seminar, at higit sa lahat walang pending criminal case. Yun po pala ang mga kailangan para makakuha ng lisensya. Tatandaan ko po ang information na to. Correct, Juan. Good. Pero meron pa. Kung nais magmaneho ng turista galing sa ibang bansa, papayagan ito gamit ang lisensya ng kanyang bansa sa loob lamang ng 90 days. Pag nakalampas na sa 90 days, kailangan na ng foreigner na gumamit ng lisensya galing sa LTO. Isang uri lang po ba ng lisensya ang binibigay ng LTO sa mga driver? Hindi, Juan. A driver can get a professional license or a non-professional license. Depende sa magiging gamit ng driver. Pero bago makakuha ng professional o non-professional na lisensya, kailangan makapasa ang student driver sa exam. Ganun po ba? Ano po ang pagkakaiba ng dalawang uri ng lisensya? Good question. Una, ang professional license ay nagbibigay ng authorization sa isang driver para magmaneho ng private at public utility vehicle. Ang public utility vehicle ay mga sasakyan na ginagamit sa public transport kagaya ng jeepney at bus. Kasama din dito ang mga driver na hired o paid. Ang non-professional license naman ay binibigay lamang sa mga driver na nagmamaneho ng pribadong sasakyan. Ngayon, Juan, may tanong ako sa iyo. Kung ikaw ay kumukuha ng student permit, makakakuha ka ba kaagad ng professional license pagkatapos nito? Parang hindi po. Ang galing-galing naman, tama. Pagkatapos ng student permit, magkakaroon ka muna ng non-professional license. Kung gusto mong magmaneho ng public utility vehicle, ay kukuha ka naman ng professional license. Sige po. Malinaw na po ang pagkakaiba ng non-professional at professional na lisensya. So, kung meron ka na pong lisensya, ito na po ang gagamitin mo hanggang magmaneho kayo? Oo, Juan, pero kailangan mo itong i-renew kada 10 taon. Bakit naman po? Ito ang nakasaad sa Republic Act 10930. Ayon dito, ang mga driver ay kailangan mag-renew ng kanilang lisensya kada 10 taon, 10 years. This is a simple process provided that the license holder has no traffic violation before the renewal. Kung may violation ng driver bago ang renewal, dadaan sa demerit point system ang lisensya ng driver. Ano po ang demerit point system? Ang
demerit point system ay gumagamit ng tinatawag na arithmetical value para mabilang ang naipon na violation ng driver ayon sa traffic violation points. Ayon sa sistemang ito, magbabawas ang puntos para sa bawat lisensya tuwing may offense ang isang driver. Sa pagkakataon na nakapag-ipon ng 5 to 9 demerit points ang driver, kailangan niyang sumailalim sa Driving Enhancement Program o DEP galing sa accredited service provider. Kung nakapag-ipon ng 10 or more demerit points ang driver, kailangan niya naman sumailalim sa DEP at kumuha muli ng theoretical exam. Kung nakaipon ng 40 demerits mahigit, babawiin ng LTO ang lisensya ng driver ng 2 taon o mahigit. Ang DEP at ibang sanction ay kailangan makumpleto sa loob ng 1 buwan o 30 days pagkatapos mabigyan ng notice. Kung hindi ito nagawa ng driver, suspindido ang kanyang lisensya hanggang nagawa at nakumpleto niya ang mga requirement bago ang renewal. Okay. Kaya po mahalaga na sumunod ang mga driver sa batas para maiwasan ang mga demerit. Tama, kuha mo. Sa sistemang ito, napalakas ng LTO ang kakayahan nito para makahanap at mabigyan lamang ng lisensya ang mga qualified at competent drivers. Pero hindi pa dito nagtatapos ang usapan natin sa lisensya ha. Meron pa pong iba? Meron pa. Alam mo ba na may tinatawag na driver's license code at vehicle category summary? Hindi po. Ano po yun? Ang driver's license code ang nagsasabi kung anong uri ng bihikulo ang maaring dalhin ng isang driver. Merong siyam na driver's license code ang LTO. A for motorcycles, A1 for tricycles, B at B1 para sa mga passenger vehicles, B2 para sa mga sasakyan na nagdadala ng mga paninda o goods, BE para sa tinatawag na light articulated vehicles, C sa mga sasakyan na nagdadala ng paninda o goods at lumampas sa 12,000 kilograms ang bigat. CE para sa tinatawag na articulated vehicle at D para sa mga passenger vehicle na lampas 5,000 kilograms ang bigat. Ha? Parang masyadong komplikado naman po. Hindi naman Juan, importante lang na isipin mo kung ano ang dala mong sasakyan at tandaan ang code na katapat nito. Madalas, ginagamit ito ng traffic enforcer para makita kung tama ang sasakyan na dala ng driver. Alam niyo din ba na depende sa dalang sasakyan, kailangan sumailalim ang driver sa mga training at seminar para makakuha ng Certificate of Training galing sa mga training institution? Ang driver na may dala ng sasakyan sa 5 vehicle type ay kailangan sumailalim sa training ayon sa LTO. Ang 5 vehicle type na ito ay ang ambulance, fire trucks, armored car, school service, at carrier of hazardous cargo. So, kung ako po ay makakuha ng trabaho na magmamaneho ako ng ambulansya o armored vehicle, kailangan ko po kumuha ng Certificate of Training? You got it right, Juan. I'm so proud of you. Ngayon matatapos na ang discussion natin sa lisensya, kaunting detalye na lang. May mga bagay na kailangan alalahanin pagdating po sa lisensya. Una, ang lisensya ay maaaring gamitin bilang identification o ID. Ikalawa, kung lilipat ang mga may hawak ng lisensya ng address, kailangan ipaalam sa opisina ng LTO 15 days bago ang renewal kasama ang mga detalye ng sasakyan. Ikatlo, kung hindi na na-renew ang lisensya, magigi itong invalid. Ikaapat, ang direktor ng LTO ay may kapangyarihan para mag-suspend o revoke ng lisensya kung nakagawa ng malalang offense ang driver. Ikalima, importante ito ang mga LTO deputized agents lamang ang may karapatan para kumuha o mag-confiscate ng lisensya. Hindi maaring kunin ito ng mga LGU o ng ibang organisasyon na hindi po deputized ng LTO. Tandaan mo ang mga ito, Juan, ha? Yes, Ma'am LTO. Good. Tandaan din na bawal kumuha o gumawa ng lisensya na hindi authorized o dumaan sa LTO. Huwag din hayaan na mag-expire o lumampas sa renewal ang hawak na lisensya. At dito na po nagtatapos ang section tungkol sa driver's licensing system. Sana marami kayong natutunan. Bago tumuloy sa susunod na discussion, kailangan sagutan niyo muna ang mga sumusunod na katanungan. Good luck!